Okay, malala, i-announce na yung winner. For you, sino ang top 3? Kasi hawak ko yung judge eh. Hawak mo. Hawak ko yung judge. Yung sa akin, top 3 ko si Marian at saka si Scarlett. Ano makikita lagi? Eh, dami daw yan. Ikaw ayaw, sino ang top 3? It's okay. Pero hindi siya daon. Sa akin, ang top 3 si si Scarlett. Iba niloloko. Baw na na. Top 5. Sino nga top 3 mo? Ang mga was. Sino yan? Pangalanan mo? Si Scarlett, si Melmar, ang malit ang bias, Si Althea. Gago. Mga boss. Maganda yung maganon to. Para. Hala. Aysa! Maghilong lang ta flirt imo maning manager. Nakasala ako man angel mo nakasalalay man imong cellphone. Madam. Patwa sabi nga. Ang igol sa to. Wala mo ginagbuhat. Wala na hindi na nagulin ba kayo. No? Wala. Cancel daw ang cellphone. Hala. For you, sino top 3 for you? For me, top 3, myself. And? Because I love myself. I'm Melmar. Team Bohemian. Ay, tawagin tagsa-tagsa. Wala gilag floor, oh. Hoy, nagilag si Zam, uy. Na. Kali, nagilag si Zam. Miiyak si Zam. Ha? Ano masakitan siya? Ay, madramaha ba yun? Chada madam. Bugi daw. Si Bis Imam. Si Mom. Basta meron daw sabi ni Bis Imam. Mami? Wala kami mama. Wala kami mama diri. Tao ka ng Bis Imam. Miss Best in grabe naman. Smile? Best in smile? Wala pa naman ako smile sa lahat. Best PM daw. Okay, ang award is I love the hikaw. Kaya may 20,000 siya. Manalo lang 2,000. 22 lang. 2,000 pesos for the I love the hikaw. Nancy G. May nagikaw ba? Samara! May puhunan! Bawiin naman ang sound. And the pasang-awa, 2,500 goes to 500. 2,500. Mamaya na ang 2,500. Mamaya na 500. Pasang-awa goes to Scarlett. Inday Kato. Pasang-awa ibig sabihin. Pag sa ano lang siya. Consolation. Joke lang, joke. Hindi mo dawat ko siya. Pasang-awa goes to Oyo. Kunain kaya ang title. Sira ulo. Okay. At ang nanalo bilang Ultra Violet Fighter Award, 3,000 pesos. Hindi siya Ultraviolet Fighter. Siya ay sunog na sunog ng UV. Scarlett Gomez! Hello? May umutot guys. Sama na, uy. Okay, the Miss Flawless Award, 2,500 for the Miss Flawless Award goes to Althea! Maria! 2,500
5, mamaya ang 500. Okay. Okay, I like the looks. Very clean and best in two-piece award goes to who will receive 3,000 pesos. Palakpakan for Melmar! Best in two-piece, 3,000 pesos goes to Inday Kata! Goes to Inday Kata! Okay, meron din nanalo ng Best in Short. Wala akong masabi. Sobrang macho kung umaura. 2,000 pesos to Jonathan Aguilar Bugay. Wala ka dito, kaya wala ka dito, kaya wala kang makukuha. Jake, wala kang kwengka. And 2,000 pesos each. The Atienza Inspired Looks Batang Maynila Award goes to Melmar and Jigjag. Mga flower. Kami na mo wala nakatupis. Mga flower o polo. Kunin niyo sa akin. And the very confident award. Yung carry nila talaga no matter what figures ang kanila, kung may curves sila. Ang Diva, Mia. Sexy daw talaga. Pero more on confident kan hindi talaga maganda at sexy. Diva, Mia. Goes to hindi daw maganda pero ginawa ng paraan. Si Uyong yan, si Uyong. Si Uyong. Uyong eh. Maganda. Madumi pa. Uyong yan. Lahat sila. Who will receive 2,500 pesos? Confident award. Yung carry nila, ang figure nila at bird goes to Mia Kaloka. Ay, hindi maganda. And Aldea. 2,500 kayo. Thank you, Beshi! Thank you so much. Thank you so much kay Very Good Mother. Sino hindi nakatanggap award? Saan niya na lang po? 3,000. Magkano yung mga pinaka-minimum? 2,500. Ay, sa amin to. Ako naka 3. Ang winner kasi ako. Ha? Sa'yo na yung winner kasi lahat naman ng aura sa'yo. Ito, maganda ka pa, sexy ka pa, may jowa ka pa, sa'yo na lang award. Ayan siya, ito ang winner ko kasi unang tingin pa lang natawa ako kasi nakita ko ang katawan ko sa kanya. Para kasi siyang si Andrew na idol ko. Nanalo siya ng 5,000 goes to Diva! It's a prank. Ayan na, oh, di ba? Oh. Pareho sila lang. Alsagaw. 5,000 pesos. Sa akin, 3,000. Kupili yung mga walang, hindi kompleto. Si Gwen lang. Si Gwen, nasa akin, tapos kay Gwen. Tapos mo kay Gwen. Oh, sa siya. Okay, yun lang po ang ating award for today's video. Gusto namin magpasalamat kay Very Good Mother! And dahil natuwa siya, for our trip to Palawan, siya rin ulit magbibigay! Okay, thank you so much! Ay, bakit nagkuhan? Thank you so much! Thank you so much kay Very Good Mother. Dahil dyan, marami na namang lalaki dito sa farm later. May mabablock na naman.
Ay, salamat sa isa-isa. Thank you. Salamat. Isa. Thank you so much. For isa-isa man. Yung pinaka ano pasangawa, unang pasalamat. Ay, ikaw din. Salamat sa awang award. Next. Ay, maraming salamat sa amin, kay Beshi Ganda. Kahit Very good mother na lang. Very good mother for complimenting our body. Thank you so much, Ate Fairy Godmother. I love you so much. More blessings for you. Okay, next. Thank you so much. Kita na lang, may paraso siya. Ay, nalang. Pagpagpagpag. Okay. Very good mother sa best in earrings. Thank you, Ma. Thank you, very good. Thank you, God bless. Thank you so much, Fairy Godmother, for your generosity, and thank you so much for the one-on-time experience po. Chika si Jigjag ba? Thank you, Mama Cute, for the message. Oh, di ba? Sige ko lang. Go. Di ba? Very good mother. Thank you so much. I didn't expect na maganda pa yung kalaban. Ako din. Kami din, hindi kami nag-expect. Grabe. Yun naman talaga sa Again, congratulations sa amin. Thank you so much once again. Maraming salamat. Bye. It's DJ.